Hello. Hello. Yung kanina, yung mga ducks nila. Hintay sila. Mga loads, magandang hapon at welcome to another episode ng ZNB Exotics. So mga loads, nandito tayo ngayon sa Pandi, Bulacan, dito sa Congo Charlie Reptile Jungle. So ito ang pinakamalaking reptile farm sa buong Pilipinas. Makakasama natin dito ang DJ Pets, kamaya makikita nyo siya. Ayun si Sir Nathan. At papasok tayo sa Congo Charlie. So tara! Pagpasok pa lang natin, makikita natin ang napakalawak na lupain ng Congo Charlie at sasalubong sa atin ang napakaraming mga sulcata tortoise. Dahil pakain. Nililinis talaga nila muna, no? Ayun na nga mga lods, sinimulan na namin ang facility tour at sobrang namangha kami sa sobrang dami at sobrang lalaki ng mga sulcata tortoise. Sa sobrang dami, hindi na namin sila mabilang. At alam nyo ba mga lods, itong nakikita nyo mga enclosure, dito na nangingitlog ang mga sulcata tortoise. Napakarami at napakaganda talaga nila rito. Lods, nung umabot ako sa bandang dulo, nakita ko na yung mga giant tortoises o yung tinatawag na mga Aldabra tortoise. Sila yung second largest tortoise in the world. So ngayon lang ako nakakita ng sobrang lalaki at sobrang dami ng mga Aldabra. Bukod sa sobrang rare nila, konti lang din ang mga nakapag-alaga ng gantong kalaking tortoise. Nabigyan tayo ng pagkakataon mga lods na pakainin ang mga Aldabra tortoise. At grabe, sobrang lakas nilang kumain. At medyo nakakatakot kasi napakalaki ng kanilang mga bibig. Pagkatapos nun, lumipat na kami ng lugar at ito ang susunod naming pupuntahan at syempre kasama pa rin natin ang DJ Pets. At dito, sumalubong sa atin ang napakarami at malalaking mga redfoot at cherryhead tortoises. Grabe, napakaganda pala nila pag ganito nakalaki. Okay. Ang cherry ba at saka redfoot magkaparehas ng SP? Hindi na itong nagkaiba. Parehas mo? Isa sa mga areas nila, dito nila nilalagay yung mga itlog ng mga redfoot at cherryheads. Grabe, ang dami pala nilang mga itlog. Sa lugar na to, meron din mga sulcata tortoise. Pero
hindi kasing laki nung nasa una nating pinuntahan. Ang gaganda ng mga shells ng mga sulkata nila rito, wala man lang pyramiding. Patunay na naalagaan sila mabuti. At meron din tayong mga nakitang Sri Lankan tortoise at Indian star tortoise. Napakaganda ng mga patterns nila sa kanilang mga shells. Susunod naman nating pinuntahan ay isa sa mga pangarap din nating makuha. Ito yung tinatawag na Palawan Bearcat. Ito pa ito? Hi! Binturong! Hello! Hello! Hello. At ayun mga lods, patuloy pa rin kami nag-iikot at naglalakbay sa loob ng Congo Charlie. At itong susunod na pupuntahan natin ay mga enclosures ng mga turtles. Iba't ibang mga turtles ang laman nito. Nagtagal, umabot din kami dito sa mga ponds ng koi. Napakalalaki ng mga koi dito, grabe, at napakaganda. Mga lods, pagod na ako at hindi pa kami tapos. Napakalayo na nang nilalakad namin at nakakita na kami ng mga dinosaurs. Mga nakikita niyong pond sa kabila, kaliwat kanan, ito ay punong-puno daw ng mga koi. So napakalaki ng lupain talaga ng Congo Charlie. Susunod naman namin pupuntahan, ito yung mga lalagyan or enclosures ng mga lizards. Sa sobrang dami, hindi ko na maisa-isa. Salvador. Mini water monitor din yan. Thank you.
Andun si Inoli. Itagali ba lang? Ayun po sa taas. Tumangkong. Ayun. Tigas na. Slug. Ay, ganun. Hindi naman daw mated. Hindi naman. Laki ng ano, no? Parang napisa. Ano? Basag, no? O ganun lang talaga. Walang punta ba? Tigas na. Tigas. Tigas na. O doko. Hindi na abuta. Ay, ano yung branch niya daw? Ayun na. Oh, inawa ka ni Doc yun eh. Ito yung isa lang. Ito yung hindi. Ito yung hindi na. Ito naman, lumalapit siya. T-Rex talaga. Pipicture mo nga. Diyan ka nagratangat. Pwede ka naman humingi ng picture kila Eddie tsaka. May kasakit siya dahil sa breathing. Parang masyadong siya pinagbog ng power feeding, force feeding. Hanggang sa... Yan, okay na. Ano pala yan, Doc? Utang niya pala sa'yo yung buhay niya. Kaya mabait na. Wow. Grabe yung ganda. Ganda talaga ng ulo nito. Ang ganda. O diba mga Lods, pagod na ako pero hindi pa tapos yung mga pupuntahan namin. Dito naman yung mga turtles. Hindi ko na maisa-isa sa sobrang dami pero may mga pangalan naman at mga signage yung bawat enclosure. Signage ng Kongko Charlie, akala ko tapos na yung tour namin. Yun pala, meron pang snake room. Grabe, napakaganda ng mga enclosures ng ahas dito. Sana magkaroon din tayo nito sa facility natin. Grabe mga Lods, hindi ko na maiisa-isa yung mga laman nito, pero sobrang dami talaga nila. Ganyan ka lang. Hello. Hello. Yung kanina,
Ano nakapasok dyan?